Guys, alas 4 nga ng hapon to at nagkayaan nga kami mag-asawa na bumalik nga sa restaurant ni Kuya Edgardo's. Diba, in fairness, alam ko na nga yung pangalan. Charis, hindi na nga tayo nagkakamali. Dali na nga akong tumawag sa Edgardo's Grill para nga mag-perceive tayo ng table dahil nga Sabado ngayon at maraming ang tao. Sabi naman ni ate, okay daw at magre-reserve daw siya ng table for us. At eto nga, bababa na nga tayo at tuwan-tuwa na nga si Ate Sydney. Even though kumakakakain pa nga lang ni Ate Sydney dyan, pero excited na ulit siyang kumain. Tara, ano pang hinihintay natin? Pumasok na tayo. Naman yung nakasulat sa harapan, pati nga ibang lahi, e napapapasok nga dito at kumakain nga sila. Dali-dali na nga akong pumasok at para mag-order na nga tayo dahil nga gutom na yung aming mga bulatse. Dito talaga kahit mapait yung panlasa mo kapag natikman mo yung kanilang inasili talaga namang magkakagana kang kumain. Ganyan naman yung table namin, meron pang ang family kabalin. Order na nga ako dito, yung in-order naman natin yung Anli Rice. Last week kasi yung ginahin namin, yung Barkada Meal. Ngayon naman, doon naman tayo sa Anli Rice na pecho. Order din pala ako ng kansi, yung pinagmamalaki nilang kansi. First time ko nga makakatikim noon. Ilang minuto nga lang at dumating na nga itong aming order. Tignan nyo naman yung manok, kalahati nga ng plato. Sigurado nga mapapasabak na naman kami nito. At ito nga, titikman nga natin ang pinagmamalaki din nilang sausawan na suka dahil napakasarap daw nito. Last week kasi hindi ko ito natikman dahil nga miniglo ko kahit ng karelang mantika at saka toyo. Ang minuto pa yung order ko na kansi, dumating na nga. Party talaga namin dahil last order na nga daw ng kansi yan. Yung mga sumunod na Pilipinong dumating, gusto pa nga nilang kansi pero sold out na po. Pansin nyo guys, wala nga si Chanel dahil nandun nga siya sa time zone, naimbitahan nga siya sa party ng mga Kiwi. Pero ano pang hinihintay natin, binuhos ako na nga ng chicken oil, itong aming pagkain at bago ang lahat ay tayo muna ay manalangin para ipabasbas muna natin sa Panginoong Diyos itong ating pagkain. Makikita yung asawa ko dyan, kumakain na siya, nauna na po siyang kumain at manalangin. Alam nyo naman tayo bilang nanay, siyempre asikasuhin ko pa yung dalawang bata. Ilan kaya ako makakapagmukbang dito yung solo ko lang na wala akong inaasikasong bata? Si Ate Sydney, kumakain na rin nga siya sa kanyang plato at enjoy na enjoy yung batang mag-loves. Gustong gusto kasi nilang kumain na nakakamay kaso sa bahay, minsan sinusubuan ko na lang dahil makalat. Ayan, tignan nyo naman yung aming samol, talagang ang lalaki nga. Sa kaka-voiceover ko, nagising pa nga itong aking anak, Charis. Alas 10 na kasi ng gabi dito, galing pa po ako sa pagsamba kaya ngayon pa lang tayo nakakapag-edit. Buti na lang nga, natutulog na nga sila. Sa lahat po nang pupunta dito sa South Island at naghahanap nga kayo ng inasali, bumisita lang po kayo dito sa 240A Richmond Road. Napakamura at napakalalaki po ng kanilang manok at ng kanilang kansi at napakasarap. Din po pala silang crispy pata, kaso sold out nga kaya hindi na kami naka-order. Kung ayaw nyo namang umorder ng kansi, meron din silang binibenta na soup, hindi ako magkakamali, $2. Kung ayaw nyo naman mag-Anli Rice, mag-order kayo ng Barkada Meal, tapos kung nagkulangan kayo sa kanin, mag-order kayo ng kanin, $2 po kada order. Kaya gusto ko nang mag-jeta, pero masisira talaga yung jeta mo pag natikman mo nga yung inasal dahil babalik-balikan mo nga yan. Last week ko nga lang natikman itong Edgardo's Grill na to, pero sabi ko kay daddy parang kada weekly gusto nga namin bumalik dito. Alang malapit to sa bahay, siguro kada magugutom ako tanghalian, eh dito na nga ako mananghalian. Hindi naman siya ganun kamahal dahil kayang-kaya naman ang budget at busog na busog ka pa, tapos ang laki pa ng manok. Kaya po sa mga single na kababayan nating ayaw nang maistorbong magluto, eh perfect po sa inyo ang Edgardo's Grill. Ang kaso nga lang kasi sa amin, napakalayo sa amin ang resto nila. Sana po soon, kapag marami pang blessing ang darating sa kanila, makapagpatayo din sila ng brand sa Ricarton para naman malapit sa Sackborn. Nanyo naman yung asawa ko, hindi na talaga siya nagpaawat dito sa bone marrow ng kansi. At yun, tinaktak ko na nga, tinulungan ko na nga siya, tapos sinabol niya na nga. Ito nga po palang kanilang kansi, napakalambot nga nung baka, tapos napakamoist pa. $10 only, sulit na po, isang mangkok na malaki at napakaraming laman nga nung kanilang kansi. Uwisan ka talaga sa sobrang sarap at tamang-tama lang yung asim niya, lalo na kapag malamig yung panahon, naku, panalong-panalo ito. Sabi nga ni Ate Sydney dyan, yummy-yummy daw, busog na busog din nga yung aming bagets. Yun naman ako, talagang ninap-nap ko tong buto dahil ito nga yung pinakamasarap yung magsisimot ka ng ganito. Nakakamanghanga at nakakataba sa puso kapag makikita mo yung Filipino restaurant na sinusuportahan nga siya ng mga Kiwi o ibang mga lahi. Talaga ganito Sabado, napakaraming ang tao dito kaya better bago kayo pumunta ay magpa-reserve na nga kayo para sure na pagdating nyo meron nga naka-reserve na table para sa inyo. Meron din po pala silang libreng tubig dito kaya dahil para healthy naman tayo, nagtubig na nga lang kami.
Hatayan nga si ate Sidney umiinom na at si daddy naman talagang hindi na nagpapigil dito. Kumain siya ng kumain at sinulit niya nga yung Anli Rice. At alam nyo pa guys, isang nakakatuwa dito yung kanin nga nila kahit Anli Rice. Napakasarap po nung kahit nila dahil mamusal-musal. Oy, Google nyo na lang kung anong ibig sabihin ng mamusal-musal sa Kapampangan kasi ang mamusal-musal ibig sabihin tamang-tama yung pagkaluto. Naman at nakapilat, naghihintay pa po yung ibang mga customer. Tapos ang kagandahan pa dito, meron din po silang high chair. Kung meron kayong kasamang bata, eh talaga makakakain kayo ng maayos dahil meron nga silang high chair for your child. Nga nakikita kong super busy na si ate, ninigpit ko na rin yung aming pinagkainan. Hindi ko na nga pinaligpit sa kanya, ako na nga yung naglinis dito. Kasi sa New Zealand, kahit kumain ka pa sa mga fast food, after mong kumain, eh kailangan itapon mo nga sa basura at linisin mo nga yung table mo. Naman tong asawa ko, talagang sinimot niya itong kanyang manok, maawa ka naman, tirahan mo yung aso, charis. Ito daw kasi yung pinakamasarap, eh yung magsisimot ka, napnapin mo yung halos pati buto, eh makain mo na, char. Ang mga asawa ko, kapag nga tayo ay umaman, eh maghahanap tayo ng bahay, malapit na sa Edgardo's Grill, para nga araw-araw, eh nakakain nga natin siya. Dahil sobrang sarap daw ng sabaw, hindi niya yung patatawa rin dahil pati yan, nanap-napin niya nga ang uubusin. Tingnan nyo na nga, kulang mo na lang pati sili nga, lunukin niya, charis. Awa ka naman doon sa aso, tirahan mo kahit sabaw yung ambuto, inuubos mo na, char. O siya, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, panoorin nyo po kami ulit kapag bumalik kami dyan. Bye!